Mga kapatid sa pananampalataya sa Panginoong Hesus, alam po natin na ang pagsunod sa magulang ay pagsunod sa kautosan ng Panginoong Diyos. Halimbawa, sinabi ng iyong magulang na gawin mong sinigang ang bangos. Kapatid, pag sinabi ng iyong magulang may mga consequences na iniiwasan. Una, ang mantika. Hindi lang ito nakakasira sa katawan ng mga may edad kundi pati sa kabataan lalo na sa panahon ngayon. Ang mga bagay nito ay hindi na kailangang bigkasin pa ng iyong magulang. So pag sunod sa iyong magulang, ang ginawa mo, ginisa mo siya sa pa may gamit o sa pangmagitan ng mantika. Para maiwasan nga ang mantika, gumamit ka ng sili o maanghang. Kapatid, ito ang sinasabi na napalugod mo nga ang iyong magulang sa sarap. Pero pansinin mo ang gawa ng kalaban sa buhay mo hindi mo ba napansin na hindi mo nasunod ang kalooban ng iyong magulang? Oo, sumarap nga sa panlasa ng iyong magulang at sa iyong panglasa. Ngunit, nandyan naman ang mantika. May presence ng mantika na siyang nagdudulot ng katawan na hindi maganda sa iyong magulang at sa iyong sarili. Kapatid, ito ang sinasabi ng Panginoong Isus. I am the way, the truth, and the life. Katotohanang masarap ang niluto mo, kapatid. Napansin mo ba na hindi mo nasunod ang Panginoong Isus Kristo, ang Panginoong Diyos? Napansin mo ba na pinasarap mo nga sa panlasa na iyong magulang, ngunit yung mga consequences, ay nagdudulot ng hindi maganda, hindi magandang pangangatawan. Ang preservation ng magandang pangangatawan ay ang pag-iwas sa mga pagkain pinapaiwasan gaya ng manmayan mantika. Bakit ko nabanggit ang tungkol sa katotohanan? Katotohanan na nagsasabi na masarap nga dinivert ang totoong katotohanan. Ang katotohanan na nagbibigay ng kagandahan ng pangangatawan ang sinikang. Ngunit itong ginawa mo kapatid, katotohanan din namang sumarap, katotohanan din namang gumanda ang panlasa ng iyong magulang. Ngunit kapatid, tingnan mo ang dinudulot ng iyong ginawa kumpara sa pagsunod mo sa tunay na sinigang. Ang tunay na katotohanan ay ang Panginoong Miso Kristo, ang preservation ng pangangatawan na hindi magdudulot ng sakit, hindi lamang kapatid sa katawan, kundi sa espiritual mo na buhay. Sapagkat, pag sinusunod mo ang iyong magulang, sinusunod mo ang kautosan ng ating Panginoong Diyos. Ngayon kapatid, pag-isipan mo ang mga bagay na sinasabi ng Panginoon. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Maaari kang magsisi kapatid kung sa inaakala mong nagkamali ka.